Hello mga people, mga human being, tips and tricks na karon! Buhok ni ma'am, ito yung ang sitwasyon, yung buhok ni ma'am. Nakita ninyo, ano ang plano ninyo dito sa buhok ni ma'am? Sige, subaybayan nyo ako, tingnan natin ito kung magwapa ba ng buhok ni ma'am, gumanda ba itong buhok ni ma'am. Okay, ang gusto niya, yung buhok niya para daw mag-as gray. Bisyusa din ko talaga yung mga customer. Kahit patay na ang buhok, gusto pa nila ipapatay. Sige, patayin natin yung mga buhok nila. Ganito ang sitwasyon sa buhok nila. Iriban lang ito, pero ang gusto niya ikulayan. Balik siya magpakulay ilang araw, bubulat. Para mabuhay yung buhok niya, bago yan i-highlights, bago yan magkulay ng anong gusto niyang kulay, diba? So, pero, yan, may ano pa, mga wave-wave. At saka ito, naka-highlights, hindi pantay yung highlights dito na sa dulo. Parang hindi siya malambot, parang ano siya matigas. Hindi niya alam kung anong gawin sa buhok niya. Para sa akin ito, kalbuhan na niya. Kita ninyo, no? Ang sitwasyon sa buhok niya. Pag ganun ang buhok niya, ito ang dapat gawin sa buhok niya. Ito si straight therapy na rebanding number 2. May number yan para sa damage ng buhok. Ito na yung anong ginamot na tinimbang ko. Pag walang number 2, number 1 ang meron, pag ganun ka, damage ang buhok, huwag mo nang subukan mag-riban kasi mabritol ang buhok. Medyo ganito, medyo sira naman itong buhok ni ma'am, damage na no. Pero, damage ang buhok ni ma'am, ganito ang mag-apply ng gamot. Dito muna sa naka-wave na buhok, yung malapit sa roots. Pag hindi mo niyan lagyan, o pag lahat mo lagyan yan, masira naman ang buhok. So, dandahan lang, unti-unting lagyan yung mga buhok ng mga gamot kasi dito tingnan ninyo at saka dito may kulay, may highlights. Bago lagyan dito ng gamot, hilain muna, i-rubberize tested pag na-straight na siya. Pagkatapos dyan, dito naman tayo. Tingnan ninyo. Ganito mag-apply ng gamot. Hindi to nilagyan ng treatment para mo straight siya. Pag hindi mo lagyan ng paglagyan mo ng treatment, ang buhok niya is hindi naman masyadong damage dito. Doon lang sa dulo niya, pero naka-Brazilian to. Kahit saan ka magpunta, wala siguro mag-riban pag ganito na. Pero sa straight therapy, okay lang, basta kaya mo sa iyong kasing-kasing sa iyong heart, kaya mong subukan yung pagsubok na ganito. Hindi basta-basta mag-riban, lalo na pag damage ang buhok na baka mabritol yan. Tingnan niyo, para akong nataranta dahil sa buhok ni ma'am. Ganito talaga mag-riban. Matarantar ka talaga sa buhok. Baka mag-brittle siya. Ganun talaga ang mag-riban. Yung buhok ni ma'am kanina, nakita ninyo sa video, para akong natakot. Natakot talaga ako nag-apply ng straight therapy na rebanding. Kasi yung buhok ni ma'am parang na-reaction. Galing to si ma'am kahit saan-saang salon, ayan ang buhok ni ma'am. Pero sa tingin ko, parang patungo mag-brittle, pero parang hindi naman siya nag-brittle ang buhok. Pero hindi ako sigurado kung maganda ba itong kinalabasan ang resulta sa trabaho ko ngayon. Ito, nagplansa ako sa buhok ni ma'am, pero pag magplansa ka ng buhok, talaga mo straight siya. Ayan, tingnan ninyo. Diba, parang na-straight, no? Nawala yung parang nag-brittle. Pero iwan ko lang kung ano kaya ang resulta sa trabaho ko. Is sensitive hair color na organic. At saka ito si straight therapy neutralizing milk. Ayan, makita ninyo si neutralizing milk. Totoo yung neutralizing milk. At saka ito pa, makita ninyo kung saan ba naka-made siya. Diba, may made in Germany. Ayan, naka-made in Germany yan. Hindi siya basta-basta na mga gamit. Pinakita ko para na mapatunayan natin na ano ang ginawa ko. Ayun, ito ang buhok ni ma'am. Tingnan ninyo. Yung neutralizer, ganito talaga ang reaction din katulad sa rebanding. Para din siya Britney Spears. Alam mo yung Britney Spears? Parang nag-brittleness. Ganon. Pero hindi siguro yan nag-brittle. Hindi talaga ako sigurado, ha? Pero i-try natin i-rescue ang buhok ni ma'am. Rebanded yung buhok mo. Ang i-recommend ko sa inyo is si Kerasis Conditioner at saka si shampoo Kerasis para lumambot yung buhok. Super lambot talaga ito. I'm proven and tested para sa akin yung conditioner na Kerasis. Katulad nito ni ma'am, nag-Bonacure. So tapos ang Bonacure, lagyan ng Kerasis conditioner. Hi! Ito na ang buhok ni ma'am. Kanina, ano sa tingin niyo sa buhok ni ma'am? Diba?
Na-repair ko ba ang buhok? Parang hindi ko na-repair talaga. Hindi ako si repair shop. Ano lang ako, hairstylist lang. Hindi ako vulcanizing shop. At hindi naman ako repair shop. Ayan ang buhok ni ma'am. May kaunting nag sa tingin ninyo, di ba? Kaunting nagbritol. Pero hindi naman masyadong nagbritol. Lalo na dito sa ibabaw na yung mga putol-putol. Ayan ang buhok ni ma'am. Pero malambot na ang buhok niya dahil sa ating ginawang rebonding na Schwarzkopf product neutralizer nila na milk rebonding. Ayan ang maganda sa milk rebonding. Pero ilang araw din to, lumambot din ang buhok. Ma-repair to sa gamot ng dahil sa Schwarzkopf product. Ayan ang buhok. Ma'am, hindi katulad kanina medyo matigas. Ayan, di ba? Hindi katulad sa mga buhok na nakita ninyo. Ang tubok ni ma'am, example to sa mga customer na kahit saan-saan pumunta, yan ang nangyari. At nandito siya, pa-repair yung buhok. Hindi talaga ma-repair, yun lang. And don't forget to subscribe my YouTube channel, Miss Human Being. Subscribe, like, comment below, and thank you for watching. Bye!